Mahaban. Okay, magandang umaga at panibagong vlog po tayo ngayon. Mga kapitagay, ka-farmer, dito po tayo ngayon sa malapit sa may Peaceport ang Nabutas. Ito tayo kung saan binagtuto nung bumabagyo. Ngayon medyo maganda na ang ating karagatan, malinaw na. Ayan, nakakakita ang alon-alon, saka tahimik na tahimik. Ayan, yung mga barko. Tandaan pa rin yung mga barko. Hindi pa rin sila umaalis. Ayan. Ayan. Ayan po sila. Ito, may nangangalakaw dito. Tabi. Ayan, itong lugar na to, pag bukas ng umaga, madaling araw, punong-puno ito na nag-exercise, jogging. So lahat na itong lugar na to, sinasarado to. Itong highway na to. Hanggat dito sa baba. Ayan. Ganda ang karagatan ngayon. Ang ganda talaga. Ito, ang balita ko itong panibagong ano ito, Peaceport. Natambak ano. Balita ko ito eh. Napadaan ako sa Nabutas, mayroong nagbo-boxing. Walang tari, walang tari. Walang tari. Lagyan mo tari.
Oh, fight. Fight. Anak nyo kita. Anak nyo to. Mahaba